Oops, may booking. Uy, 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 ito. Subukan natin. Subukan natin na pumasok ba yun? Lo, pumasok. So ayan, pumasok yung booking mga idol. So accept natin. Tingnan natin. Ayan o, pakita ko sa inyo mga idol. 215, ito yung pinakaunang booking natin mga idol. Grabe, paldo talaga mga idol. Ito yung pinakaunang booking ha. Na ako'y, may note po siya mga idol. Yan. Na ako'y food ipa-deliver sir. Camera dire mo bayad. Chat natin. Good PM ma'am sir. Wala na ni bayranan. Wala na ni bayranan ang foods. So papuntang north area mga idol. So bali pagkain pa yung i-deliver natin mga idol no. So i-screenshot ko ha para makita niyo yung booking mga idol. Wala ra sir. Okay. So walang COD po mga idol. Grabe siniswerte. parang siniswerte tayo sa unang booking to 15 agad yung pumasok. Pinakaunang request mga idol. Buti pumasok no. Okay po. So tara, yung distance natin is tika lang. Distance natin is 2.5 km mga idol sa delivery na 215. So bali, kumbati na po to siya mga idol. So tara, let's go mga idol. Alright! Maxim Busing? Ay! Arnel? Ayan na. Ayan mga idol, may Maxim kasi nauna mga idol. Nagkamali siya ng pagbigay. Nandoon sa isang rider mga idol. Arnel! Arnel! Ah. Hapit. Oh, ikita nga na. Wait siya ha. Ah. Para sana EOS North Reclamation. Sige, thank you. Hapit na Damax. Hatag lang, ina lang. Pala ko contact number niya, sir. Wala, ina lang. Papari mong good na. O niya? Ina lang, para ka Father John. Ano nga location? Sige. Taray guard man dito. Sige, Father John? Father Sige. John. Ha? Hapit na dala. So ayun mga idol. So bale muntik sana nakuha ng isang rider mga idol. Una ko. No U-turn na pala dire. Okay. So may nauna kasi isang rider doon mga idol. Akala ng customer is ako yun. Yun pala is kararating ko pa lang, buti na lang naabutan ko mga idol. Nako, kung hindi ko yun naabutan, siguro dinala na po ng rider. Mas maganda talaga mga idol na pag i-confirm niyo yung mga booking na nakuha niyo mga idol kung kanino yon, para hindi tayo magka problema, kasi malaking problema talaga itong mga idol pag ito yung na-deliver niya sa kanyang location mga idol na hindi naman talaga para sa kanya yon, or kumbaga siya yung kumuha ng order ko mga idol na sa kanya yon na nabigay. Yun, grabe yun talaga importante mga idol. Dapat tanungin nyo muna mga idol kung kaninong booking para hindi magkaroon ng problema. So bali yung binigay ni sir sa atin is 250, tapos yung DF is 215. So bali may tip tayo na 35 dito mga idol. So goods na po yun. Tingnan nga natin kung 250 ba yun, baka 150 lang yun no.
Hindi ko yung binilang ah. 250. Oo. So first is 250. Alright, let's go mga idol. Montek na yun ah. Ito ha, paalala sa mga bagong rider mga idol ha. So dapat tanungin niyo yung mga client ayan mga idol, or kung sino mo yung sender. Dapat tanungin niyo kung para saan yung order na yun or kanino. Kasi ngayon, montek no. Yung booking ko is binigay na sa isang rider mga idol. Ito po ay isang pagkain mga idol. At siguro yung isang rider na yon, siya kasi yung nauna sa amin mga idol. Buti na lang naabutan ko mga idol. So kaya no, kayo mga rider is lalong lalo na po yun sa mga bago no, sa mga bagong Hardy Maxim. Dapat tanungin ninyo yung customer or yung sender mismo kung kaninong order yon or para saan yung drop off location, para ma-sure ninyo na sa'yo talaga yung booking na dinideliver nyo or kinuha nyo. Kasi paano na lang no, pag nakaalis na po yung isang rider, tapos yung sender is nagkamali pala na hindi pala para sa kanya yung binigay niya mga idol, para sa akin pala yon. So nako, paano na lang no, pag yun ang na-deliver niya, paano pag malaki yung order ng isang ng isang customer, tapos yung sa akin is maliit lang, di ba? Tapos yun ang na-deliver niya doon sa kanyang customer. Siyempre may oras yun na dapat dapat sa ganitong oras ay na-deliver na yun, di ba? Tapos iba pa yung na-deliver, wala na, hindi na mahabol sa oras mga idol pag ibalik pa yung dinideliver niya, di ba? At ayan, like for example na nagkano kami, tapos yung sa akin is yung sa aking booking na nakuha is malaki, tapos nandoon sa kanya, di ba? Baliktad, parang magkabaliktad mga idol ba? Yung sa akin nandoon sa isang rider, tapos yung para sa isang rider ay nandito sa akin, parang ganun ba? So dapat tanungin nyo talaga yung yung sender kung para kanino tong booking. So yun po ay isang napaka importanteng paalala po yun mga idol, lalong lalo na po yun sa sa inyo no, sa mga bagong rider, di ba? Tong booking na to mga idol is para North Reclamation Area, para kay Father John daw.